Yes, hello there, Kada. This is your Viewpoint Next Outdoor Inhinyerong Gala. At nandito tayo ngayon sa Shibuya Crossing, ang isa sa pinaka-busiest na pedestrian crossing sa buong mundo. Yes, and for today's video, iisa-isayin natin ang mga observation viewpoint dito sa Shibuya Crossing. Let's go! Let's go! Don't forget to subscribe and ring the bell. Anyan sa Turkana, muna sa ating listahan ang Starbucks TSUTAYA dito sa Shibuya Crossing. So matatagpuan sa second floor ang kanilang viewpoint. Tanaw nga itong Shibuya Scramble Crossing. Ayan. Tapat na tapat lang siya. So I guess walang problema sa inyo Turkana kasi sa Pilipinas alam ko mahilig na kayo sa Starbucks. Kaya tara, let's go! Isa pa sa sikat na viewpoint dito sa Shibuya Crossing, itong LOCCITTANE. Ayan. Nasa likod ko. Nasagpuan ang kalang viewpoint sa second at third floor. At tanaw nga ang Shibuya Scramble Crossing. Pero hindi na po tayo aakyat doon dahil mamumulubi tayo at baka hindi na tayo makauwi ng Pilipinas. Pero yun, nandyan sa second at third floor. So required kasi bumili ng pagkain nila. So hindi na tayo pumasok. Pero wala tayong pera. Yes guys, isa din sa libre na viewpoint ng Shibuya Scramble Crossing itong overpass. Ayan, sa aking likod. So, dyan maganda yung viewpoint dyan. Kaya, tara! Nandito tayo sa second floor ng overpass ng Tokyo Metro. Ang isa din sa mga viewpoint na libre dito sa Shibuya Crossing. Another spot to view Shibuya Crossing is the Sky Lobby. So matatagpuan sa 11th floor ang kanilang viewpoint at ang kagandahan dito ay libre siya. So tara! Your love is rated X. That means you're extra. Extraordinary. Guys, nandito na tayo sa 11th floor at titingnan natin yung viewpoint dito ng Shibuya Scramble Crossing. Isa pa sa viewpoint dito sa Shibuya Crossing ang Mags. Ayan. And yes mga outdoor kada, matatagpuan sa 7th floor ang kanilang viewpoint para sa Shibuya Scramble Crossing. So ano, tara! Para sa crossing view, kailangan na magbayad ng libre 300 yen.
Alright guys, nandito na tayo sa roof deck area ng Magnet 109 at makikita nga natin dito yung isa sa perfect view spot ng Shibuya Scramble Crossing. At yan nga ang iba't ibang mga viewpoints dito sa Shibuya, Japan. And that's it for today's video, Arcada. Don't forget to subscribe, hit the notification bell, and comment down below. And follow me on my social media accounts, Facebook, Twitter, and Instagram. Until next time, bye-bye!